Teka. Huwag kang magubad sa harapan ko, Sabel. Isuot mo yung damit mo. Wala akong ganyang iniisip sa'yo. Pero ako, ayoko nang dumaras ng gutom ang mga anak ko. Kaya ako itong ginagawa, Mang Felix. Kahit anong gusto niyo gagawin ko, magpapaalipin ako sa inyo sa lahat ng paraan. Handog ng DZRH ang tunay sa kanyang panahon. Ang mundo ay tila isang malaking entablado. Ginagampanan natin ng bawat mahalagang papel. Hindi lamang para sa ating sarili, kundi maging para sa ating kapwa. Mga kaibigan, tunghayan natin ang naging karanasan ni Isabel sa ating dunang sa kanyang panahon. Habulin niyo! Ayun! Tumakbo sa eskinita! Habulin natin yung mga kasama! Sana akong abutan ng mga lalaking umama sa akin. Kailangan makauwi ako ng bahay. Hinihintay ako ng mga anak ko. Hoy! Babae! Ano akala mo, ha? Makakatakas ka? Dead end na tong skinita. Kaya wala ka malulusutan dito. Sige, mga kapitbahay! Dali ko na babae ito sa barangay! Wag po! Para niyo ng awa, huwag niyo po akong dalhin sa barangay. Nakikiusap po ako. Isusuli ko na lang po itong tinapay na kinuha ko. At sa palagay mo ba, tatanggapin ko ba yung tinapay na yan na nagkadurog-durog na? Dahil sa paghabol namin sa'yo, hindi ko na yung mabibenta. Gaga! Kuya, ang tagal naman, Inay. Ang lamig na tong kape ko. Hindi na tuloy masarap isaw-saw rito yung money na sinasabi niyang bibili niya eh. Basta tintayin na lang natin si Inay. Maya-maya lang, nandito na siya. Dala-dala yung tinapay na binili niya. Gutom na kasi ako. Halos maghapon kasi hindi tayo kumain, di ba? Oo nga eh. Ako, tinutulog ko na lang din yung gutom ko eh. Kuya, sandali lang ha. Diyan ka lang. Oh, bakit bigla kang tumayo? Sa kalsada ko nilang abangan si Nay. Saka yung dala niyang tinapay. Ha? Tingnan mo, ikaw babae ka, ha? Sandali lang, mga kalugar. O, bakit? Ano ba ang problema? Bakit pigil-pigil niyo sa brasong babaeng yan? Ninakaw nga kasi ng babae niya yung isang balot na tinapay sa panaderia ko. Saka habol nga sa kanya, pati oras sa pagtitinda ko. Penerwisyo nitong babae. Kung yung isang balot lang na tinapay na hawak niya ang problema, ito ang 100 piso. Sandaan? Ako na magbabayad niyan para bitiwan niyo na siya. Sige na mga pare. Iwan niyo na kami rito. Ako nang bahala. Tara, mga kasama. Aba, ang galing, ha? Wow! Ay, di itubo pa ako ng 80 pesos. 20 pesos lang naman yung isang balot at tinapay. Sige na. Iya. Muwi ka na. Ako na makikipag-usap dito sa may-ari ng panaderya. Ha? Salamat po. Maraming salamat po. Kahit na hindi ko kayo kilala. Felix. Ako si Felix. Hoy, mamang pilantropo. Kahit na sinalo mo ang kasalanan ng babaeng yan, hindi pa rin ako tapos sa kanya, no? Subukin niya ulit manghupit sa akin panaderya. Talagang tatagain ko, mga kabayan. Wala eh. Nung makita ko yung isang balot na tinapay doon sa bakery,
Ang naalala ko agad yung mga anak ko kasi hindi pa kumakain ng mga oras na yun. Naku, napakawalang puso naman ng may-ari ng bakery na yun. Sa halagang 20 pesos lang na balot ng tinapay, gusto ka na kagad ipakulong sa barangay? Mabuti na nga lang may dumating na lalaki, Felix ang pangalan. Binayaran niya ng 100 piso yung isang balot ng tinapay. Sobra-sobra pa nga sa halaga ng tinapay yung binayad niya. Buti na nga lang pala at dumating si Mang Felix. Kilala mo ang Felix na yun, Ruby? Hindi maiba nga pala tayo. Ilang kilong bawang yung ihahatid mo ngayon sa bawangan? 5 kilo lang. Hindi ko na kinayang magbalat ng marami. Lapnos na yung mga kamay ko. Ako, pinilit ko nga alam balatan lahat yung 10 kilong kinuha ko. Pinatulong ko na lang yung mga anak ko para maihatid na nga lang ngayon at nang may maipambili kami ng bigas at ulam. Alam mo, Ruby, sawang-sawa na ako sa kahirapang dinaranas natin. Sa araw-araw na lang ganun ang ginagawa natin. Lalo na ngayon. Ayoko nakikita nagugutom yung mga anak ko. Kaya pinangako ko sa sarili ko, kahit ano gagawin ko, huwag lang sumala sa oras ang aking mga anak. Ay, magandang araw po. Sino po sila? Ako si Mang Felix. Dinahalan ko kayo ng bigas at mga dilata. Nandyan ba na ninyo? Naku, wala po si inay. Kumuha po kasi siya ng bawang na babalatan po sa bawangan. Eh, sige. Banggitin nyo na lang sa kanya na nanggaling ako rito. Pati na mga pagkain yan. Sige po. Maraming salamat po sa mga bigay nyo, mga Felix. Ang dami-dami ng mga ito. Basta ang gusto ko, magpakabait kayo magkapatid. Lagi kayong magkasundo at magmahalan. Opo, lagi naman po kaming mabait ni Kuya. Higit sa lahat, palagi kayong magdarasal para sa kaligtasan natin sa mga sakit at sakuna at para sa kapayapaan ng mundo. Maliwanag ba, mga bata? Opo, Mang Felix. Pabili nga po ng 2 balot ng monay. Uy! Ang babaeng nang umit ng 1 balot ng tinapay, may pambayad. Siguro binigyan ko nung nagpakilalang Felix na sumalo sa pagnanakaw mo, no? Abay, mukhang paldo yung lalaking yun eh. O ano? Ayun na ba? Hindi ko po naiintindihan yung sinasabi niyo. Ay, sus me. Hindi mo wala nasakyan yun. Kaya ka tinulungan ng Felix na yung kursunada kanya. Kaya dapat pinatulan mo na eh. Total, nagnakaw ka na ng 1 balot ng tinapay. Di magpaka-immoral ka na. Kuya, paggabi na naman pero hindi pa rin umuwi ang inay. Siguro gutom ka na, ano? Kaya hindi na naman maipintay ang mukha mo. Di ba nga, kapag tag-ulan, gutumin ako eh. Ang sabihin mo, nakikita mo kasi yung maraming dilata sa harapan mo. Kaya nang gigigil ka na naman na magbukas ng isa. Kasi kuya, may kanin lamig pa tayo sa kaldero. Magbubukas ako ng 1 corn beef ha. Oo, bahala ka. Basta't ako, hintayin ko makauwi si inay. Gusto ko kasi sa mainit na kaning iulam yung sardinas eh. Ano ka? Kakain ulit ako mamaya pag Ano? nagsaing si inay. Ulit? Oo! Sabel, gabi na. Bakit nagpunta ka rito sa tinutuluyan ko? May problema ba kayo ng mga anak mo? May tutulong ba ako? Ang tanong ko ang gusto kong sagutin niyo, Mang Felix. Anong tanong? Gusto niyo ba ako maangkin? Nakahanda ako. Pero, 1 lang ang gusto ko. 1 lang? Yung 1 balot ng tinapay. 1 lang. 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 1 lang.
bilang kabayaran sa tulong niyo sa aming mag-iina. Handa akong ibigay sa inyo ang aking katawan. Ang aking kabuuan. Teka. Huwag kang magubad sa harapan ko, Isabel. Isuot mo yung damit mo. Wala akong ganyang iniisip sa'yo. Pero ako, ayoko nang dumanas ng gutom ang mga anak ko. Kaya ako ito ginagawa, Mang Felix. Kahit anong gusto niyo gagawin ko. Magpapaalipin ako sa inyo kahit anong paraan. Ang gusto ko, magbihis ka. Pagkatapos, umuwi ka na. Sige na, gabi na. Tiyak na hinihintay ka na ng mga anak mo. Bakit? Tinatanggihan niyo ba ako? Para may dahilan kayong tapusin na rin ang pagtulong sa amin. Bakit hindi niyo ako maintindihan? Na para sa kapakanan ng aking mga anak ang ginagawa kong ito. Isabel, hindi yang iniisip mo ang magsasalba sa kapakanan ng mga anak mo. At hindi dahilan ang dinaranas niyong kahirapan para pababain mo ang sarili mo. Lalo na sa paningin mo. Magbis ka na. Ayusin mo ang sarili mo. Umuwi ka na sa inyo, saka na tayo mag-usap pagkatapos nito. Hindi. Hindi ako aalis dito. Hanggat hindi mo ko inaangkin, Mang Felix. Hindi mo ba ako narinig? Ayoko sumala sa oras ng pagkain ng mga anak ko. Dahil natutulog ang aking puso kapag nakikita ko silang nagugutom. Hirap na ang kalooban ko kapag tinutulog lang nila ang kumakalam nilang sigmura. At ang katotohanan yun, yan ang lalong lumulunod sa akin sa depresyon. Ha? Galing ka mo ang sobrang ito kay Mang Felix, Ruby? Pero anong ibig mo sabihin tapos na ang mission niya sa lugar na ito? Pasensya ka na, Isabel. Pero talagang inilihim namin sa lahat ang pagiging isang paring misyonero ni Father Felix. Para na rin sa kanyang seguridad. Ilang pari na din kasi ang pinatay dito sa squatters area dahil pinag-interesan ang dala nilang pera. Isang pare? Si Mang Felix? Oo. At alam mo ba, binigyan niya tayo pareho ng sobrang may lamang pera para ipampuhunan natin sa pwesto ng gulayan sa palengke. Na binayaran na pala niya ang upa sa loob ng 1 taon. Kaya, Isabel, hindi na tayo magbabalat ng bawang. Hindi na malalapnos ang ating mga kamay. Diyos ko, ang laki ng kasalanang nagawa ko kay Father Felix. Napakasama ko. Inilagay ko siya sa isang hindi magandang sitwasyon dahil sa mga sarili kong kamalian. Paano ko ba mapapatawad ang aking sarili? Paano ba ako mapapatawad nang nasa itaas? Ay, ano ba yan, Isabel? Luha ba yan ng katuwaan? O ano? At saka narinig mo ba yung sinabi ko? Hinding-hindi na malalapnos ang ating mga kamay. Dahil hinding-hindi na rin tayo magbabalat ng bawang. Oh, paano mga bata? Father? Alis na ako. Maaring matagalan bago tayo magkitang muli. Yung mga billing ko sa inyo, ha? Huwag niyong kalilimutan. Opo. Magiging mabuti po kaming tao. Gaya ng lagi niyong pinapangaral, Father Felix. Saka po, mabuhay rin po ng may layunin sa araw-araw, Father. Tamang lahat ng mga sinabi niyo. O siya, bumubusina na yung sasakyang naghihintay sa akin sa labasan. Alis na ako. Maraming salamat po. Ihatid na Maraming po salamat namin po. kayo. Tara, hatid natin si Father. Maraming salamat. At patawarin niyo po ako, Father. Tama kayo.
dapat lagi namin tandaan. Napapatnubayan kami ng Diyos. Kung lagi namin siyang bibigyan ng pagkakataon, isama namin siya sa paggawa ng mga pagpapasya, maging sa aming mga dalamhati. Lalo na sa kahalagahan ng pagsusuri sa aming mga sarili. Ang pagiging isang mabuting tao ay nangangahulugan lamang na hindi ito laging nakaugnay sa ating mga ginagawa, kundi sa kung ano ang ginagawa natin para sa iba. Nangangahulugan din ito ng pagtulong sa ating sarili, pagpapasya sa tunay na kahulugan ng isang taong mabuti sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Jerry Mutiat, at Lionel Benamin. Special sound effects, Temyong Mutiat. Technical supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barnum at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.